6x8 size, 1 bedroom. With sala po. Yan po. Ito po yung center table niya. Nakataas po siya dahil basa pa yung barnis po. Ito yung sala niya. Yan po. Yung center table po niya dito po. Sa baba. Yan po. 6x8 size. Small living area or ano po, sala. May TV divider or shelves po. Tsaka sa loob, double deck bed. Yan po. Good for ano po, 2 to 3 person. Isang person po yung makakatulog sa taas. Tapos 1 to 2 person po dito. Kasi to, pang double bed size na foam yung nasa ibaba. And ano po, jalousie windows type. Double walling. May pa roofing. Yan po. 6x8 size. 1 bedroom. Small living area or sala. Including center table. Yan po. 6x8 size. Tsaka ito po yung mga ready-made na bahay kubo namin na for sale dito po sa Barangay Pangpang, San Carlos City, Pangasinan. Look for Romy Aquino or Emily Aquino. Dito po talaga yung gawahan ng bahay kubo sa Barangay Pangpang. Yan po sa likod yung mga ginagawa po namin na bahay kubo. Yan po. 6x8 size, 1 bedroom, small sala or living area. Yung bedroom po niya good for 2 to 3 person and including center table.